Kumusta mga katami? Tayo ngayon ay magluluto ng crispy fish fillet para sa mga taong may relasyong hindi pinipilit. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to hit that bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Ang una muna ay gumawa tayo ng mixture. Maglagay tayo ng 1 1/2 flour o harina. Pagkatapos ay maglagay tayo ng 1 cup of cornstarch. Maglagay tayo ng 1 kutsarang pamintang durog. Dahil mahilig ako sa spicy food ay nagdagdag ako ng chili powder. Pagkatapos ay paprika powder. Haluin mong paulit-ulit. Okay lang yan. Okay. Diyan mo na lang ibuhos para malimutan mong paulit-ulit kang sinasaktan. Tapos kumuha ka ng 2 itlog, batihin mo. Ihanda mo na rin ang breadcrumbs. Optional lang ito ha, kung gusto mo maglagay ng breadcrumbs. Pagkatapos, ilagay mo ang fish fillet sa ibabaw ng paper towel. Ang binili ko nga pala dito ay ang ready-made sa supermarket na Cream Dory. So, kailangan natin tuyuin ang Cream Dory para mawala yung excess na tubig nito. Pagkatapos, ay hiwain natin siya according sa size na gusto natin. According sa size na gusto mo, hindi sa size na gusto niya. Bakit naman? Kung mahal ka niya, dapat ikaw ang nasusunod. Ngayon yung hiniwa mong fish fillet, lagyan mo ng pamintang durog. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Yung hinalo natin kanina, lagyan natin ng asin. Pagkatapos ay lagyan natin ng garlic powder. Tapos ihalo na natin ang itlog na binati natin kanina. Tapos, lagyan mo ng konting tubig hanggang sa maging malapot na yung mixture. Lagyan mo ng katamtamang tubig. Yan tama lang para maging tama yung timpla. Bakit naman? Para maging tamang timpla kayo sa isa't isa. Duh. Umpisa mo ng magdawdaw ng mga fish fillet sa mixture na ginawa mo. Alam ko naman dyan ka-expert sa pagdawdaw. Bakit naman? Pagdawdaw sa taong gusto mong pagsiksikan ng sarili mo. Oh no! Magpainit ka ng kawali tapos maglagay ka ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, ilagay mo na ang mga piprituhin mong fish fillet. Sana fish ka na lang at ako ang iyong dagat. Ano? Bakit? Para hindi mo kayang mabuhay pag wala ako. Oh no! Make sure na slightly brown o golden brown ang mga fish fillet para maluto yung loob niya. Dapat alam mo kung ano yung luto at hindi. Kasi kung hindi ka marunong magluto, sabi nga nila, humanap ka ng hindi marunong kumain. Ayan, luto na. Inihanda ko na rin ang dipping sauce nito na gawa sa mayonnaise. Sinlagyan ko siya ng onion leaves at saka konting garlic powder. Don't forget to hit like and subscribe para laging updated ka sa aking mga hugot cooking recipes. Till our next video, thank you!